Ngayong araw na to, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng DIY incubator. Hello, ako nga pala sa ML Duck Farming at ang aking mga ginagawang video ay tungkol sa duck farming, tutorial sa paggagawa ng DIY incubator, duck predator, duck is better to raise, duck gender, food for day 1 to breeding age, and alternative food. Kung gusto mo ng ganito content, ano pang inaantay mo? Subscribe na! Ngayong araw na to, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng DIY incubator. Yung makakatipid tayo, gagamit tayo ng lumang styro, lumang pingganan, nang hindi na tayo bibili sa online shopping. So, tara na!
paggawa ng incubator, ang dapat lang natin tandaan, yung tamang setup ng init, yung itlog ay dapat hindi minamarkahan ng pentel pen, dapat lapis lamang upang pag binaliktad natin, malalaman natin na nabaliktad na natin lahat kasi makikita natin yung hindi pa walang mark. And then, yung tubig dapat ay yung mineral, yung malinis. Hindi dapat kayo gumamit ng ordinaryong tubig, baka makontaminate. So, 32 to 35 days, magkakameron na kayo ng sisiw. So, maraming salamat guys, mga kamel, sa inyong pagsubaybay, pag-like, pag-subscribe, sa aking mga kaibigan, pinsan, mga kabatsmate. Thank you sa suporta. God bless and enjoy farming.